lang kasi itong maliit lang yung ano nito. Ako ng 4 na piraso. Just ano lang to. Hello guys, good morning. So today is Thursday. Actually, katapos ko lang mag-edit yung isang video. Tapos yung isa naman, actually na-edit ko na, pero yung sa intro na lang yung i-insert ko. Oh, yung ginagawa ng isa. Oh. Yun yung trabaho niya. Araw-araw lang. Bastos tong SD card. Mabilis mapuno na yung SD card ko ngayon. Parang kailangan ko na ng bagong SD card na kailangan ko ng SD card na malaki kasi mas parang madali na siya napupuno. Kaya siguro bilis siyang ang dami na kasing laman na guys. Kaya kailangan ko ng medyo malaki-laking SD card. Ano lang kasi itong maliit lang yung nito gig. Tapos yun, mag-slice ako ng lemon para sa inumin namin ni Hagrid. Yeah, eto. Alam niyo bang ang mahal ng lemon ngayon? 25. Mama. Tapos yun. Ito kaya simple lang. Paligo ko ni mami. Guys, silagyan ko ng honey. Ito kay Hagrid, ito yung akin. Tapos lalagyan ko lang ng mainit na tubig para siya, baligam-gamang yung pag-inom. Tapos lagyan ko ng water. Meron din. Magluluto ko ng guys, pancake. Kasi wala nang stock si Hagrid. Kaya, actually, na lang natira? 1 cup na lang talaga. Kaya, ayun. Lutuin ka lang kasi para at least may makain naman. Ayan, luto na guys. Medyo konti nga lang, diba? Hindi siya masyadong kasi wala tong gatas. Naubusan kasi ako ng gatas. Kaya, ayan. Yan lang yung natira. Kasi 1 cup lang kasi. Kaya, ayan. Terus manano? Sarap dili. Sarap. So, ngayon guys is tutupiin ko tong mga ziplock bag. Ito yung aking buhok. Hindi pa ako naliligo. So, punasan ko ito tapos tutupiin. Ayan. Hago ba yaw Naglalaro siya, umiiyak na siya dahil sa sobrang inis. Kasi binigay ito ng tiyuhin niya. Nakita niya daw sa Pushing! Nina. Hagrid. Ha? Awiri
Me. Yum, yum, yum. Sarap. Gaplin ha. Hello guys, good evening. So pasensya na ha sa kalat sa likod kasi ngayon lang kami dumating. So kanina nag-grocery kami. Nag-grocery kami. So una, pumunta kami sa palengke dahil bumili ako ng ang dilim. Pumunta kami sa palengke guys. Pagkatapos bumili kami ng carrots at saka tawag doon, lumpia wrapper yun kasi birthday tomorrow ng aking mother-in-law, kaya na sinabi ko kanina. And then pagkatapos pinunta namin si Papa doon sa Robinsons dahil mag-grocery sana kami, which is nag-vlog naman ako. So ayun, panoorin nyo. Ikaw din ko sabon, ikaw like ko ha. Sige. Kanang dove o dove. Ay. Bigyan ng pink. Katutulo ko buhok. Isa ra kapak. Kana isa. Oh. Very good. Thank you. Isa. Green. Sunsilk na green. Green. Okay, kana go. Utang. Thank you. Uy. Thank you. Red. Oh, kana. Ay, katulang yellow. Yellow. Ito yellow ba? Gabi. Very good. Oh, tuyo. Kanang pouch. Kana. Okay. So, ayun nga. After naming mag-grocery doon, ang mahal ng mga bilihin sa as in sobrang mahal. Before naman medyo mura naman sila yung kasi pero mas walang mas mumura pa talaga sa Gaisano. Pero since gabi na yon, sobrang dami ng tao pag gabi kasi sa Gaisano, so hindi na kami pumunta kasi mas sa amin yung kasi nanonood si Papa, mas malapit si Papa doon. And then nag-transfer kami, so before dahil gabi na yon, si Hagrid namin sa McDonald's kasi umiiyak siya kasi yung toys niya, sabi niya nakalimutan niya, which is nakalimutan niya sa pushcart yung snake niya na toy. Pagkatapos nandito lang pala sa aking bulsa. Dito ko lang nalaman na sa bulsa pag ko sa bulsa ko kasi kukunin ko na yung key yung susi, yun nandun pala sa bulsa ko. So yun, kumain kami sa McDonald's. Diba? Ha? Hello guys, punta kami sa McDonald's. Having ayan, kakain lang kami dito. Nag-ano lang kami, burger tsaka fries. So ayun, kain tayo guys. Ay, nait na ta. Naray mong toys, oh. Ha? Humingon kay mama. Ay na, eat sa una. Hiya sa mag-pray. And pagkatapos may kumain sa McDonald's doon, na kami sa Pure Gold. So, sa Pure Gold medyo mura naman. Yung mga compare doon sa Robinsons, talagang sobrang laki ng tinaas ng mga presyo nila doon. So talagang grabe ha. So ayun. So grocery ako. Ito yung once a month ko na grocery guys. Hindi ito para sa food namin for 1 week is the Sunday kami mag-grocery. So today is Friday. Ha? So yun. So i-haul ko sa inyo yung mga nabili ko lahat. So, ayan siya lahat. Konti lang, no? Pero once a month na yan. Ang iba dyan, sobra pa nga. So, start tayo dito, guys. So, bumili ako ng eto. Pero before ako mag-start, ito pala yung aking total. Ayan, 964. Ayan, 964. So, yan.
Tapos, hindi pa kasali yan yung rice. Kasi bibili ako ng rice, guys. So, bibili pa ako ng rice, pero mamaya ako nagchichika. So, eto, bumili ako ng instant oatmeal na chocolate. Chocolate lang kasi nandun eh, walang iba. Sa Pure Gold. So, bumili ako ng 4 na piraso. Just ano lang to, pag in case walang tira sa breakfast na ulam, pag konti lang yung rice, minsan tinatamad na ako magluto. So, ayan, bumili na ako ng oatmeal. Actually, may ano pa ako dyan eh, may rolled oats. Yung old-fashioned oats, yun. Meron pa ako nun, pero eto lang yung, bumili na ako ng medyo 4 lang naman. Para at least lang, just in case. Pero maganda pa rin yung rolled oats kasi ano talaga yun, yung ano. So, bumili ako ng 3 chocolate pretzels. Tig-isa sila. Kay Hagrid, isang bata na maliit, tsaka isa naman. So, tig-isa sila. Ito sa amin to ni Papa Nova. Ayan. At saka ito, breadsticks. Isang pack talaga na breadsticks yung binili ko. 10 pieces. Ano ito? Ito 40 plus, yung price. So, ayan. Kay Hagrid yan. And then, ito, ito talaga yung mga makasalanan ng mga pagkain. Nagaraya. Ayan, 2. Tig-isa kami ni Papa niyan. And bumili ako ng isang malaking Skyflakes. Yes. 24 single packs. Kasi sobrang nagustuhan ko talaga yung Skyflakes. Talagang siya yung parang on the go na pagkain just in case pag nagugutom. Alam mo yun, nakakabusog talaga siya. So, ayan. Tapos, eto, dito na tayo. Eto. Para sa mga bubwit dito sa bahay, nakakainis na. Kaya bumili ako ng isang ganito. Yung sa nagsabi na, may nagsabi na isang subscriber natin na, viewer natin, naaawa siya sa mga bubwit. So, wag kang maawa dahil peste na talaga sila, no? Hindi na maganda. So, hindi sa kaawa-awa, nakakainis na sila. So, ayan, bumili ako ng ganito para, ayan, mamaya ipapalagay ko ito kay Papa. New. Ito, ang Paris pack na dato puti, vinegar, and soy sauce. Medyo mahal na siya, 63. Parang naaalala ko, parang 59 ata ito, no? Ito pala, bumili ako ng laurel. Ano tong laurel na to eh? Parang pack na siya sa Pure Gold. Wala yung isang buo talaga na isang pack. Ito na tayo sa shampoo. Buy 11, get 1 free. Pero actually, naghanap din ako ng half kasi ayoko talaga yung full talaga na puro ganito. Pero bawal ang half. Kailangan isang tie talaga. But in fairness, mura yung mga mura doon. 48 lang ata ito. 48, ayun. Sa Robinsons, nasa mga 50 plus. Basta mahal yung shampoo nila doon. Daz, todo linis, presyong Zulit. Ayan, 49 pesos lang ito. Kaya ako bumibili ng ganito, hindi na bar guys. Kasi nang one time naghugas ako ng plato, may natira na sabon. Kaya, ayan, bumili na ako ng ganito. And syempre, ang ating Kuji-san, 50 pesos only. And pulbo ni Hagrid. Maliit yung binili ko kasi meron pa naman siyang konting natira dyan. And Zonrox, in fairness simula nung nag-washing machine ako, hindi na ako ganun sa Zonrox. Ito na, imagine yung sobrang laki. Punta ako sa ganitong kaliit na, lang to eh. 500 ml. Yeah, 500 ml lang to. Matagal ko na siyang nauubos. And then, itong oil, Mitra Palm Oil. Ayan. Kasi 50 pesos yung budget ko sa oil, kaya yan yung binili ko kasi may lagayan siya na maliit. Ayan. Later na. Then, ito, Olay. Bumili ako ng Olay Skin Whitening Bar since medyo si Papa, medyo dry yung kanya kasi siya nangangati siya. And also, ako din. So, ayan. Ito yung binili ko. This medyo mahal lang ito. 95 ata ito. 3 piraso na ito na bar. 90 grams per bar. So, ayan. Sobrang bango niya, guys. Sobrang bango. White rose and milk. So, hindi mo na kami sa safeguard kasi medyo dry, especially sa season ngayon na sobrang ginaw. Talagang nakaka-dry ng skin. And also, eto, Surf. Kasi, naghanap ako ng buy one, take one na
yung breeze, kaso wala na. Yung liquid na breeze, wala na siya. Wala na siyang buy one take one. So, eto na lang yung binili ko. Hindi ito nakasanayan ko, but since washing machine na ako ngayon, mas mabula kasi yung surf. And yun, 1 kilo ito, 1.1 grams. Ayan. 1 kilo, diba? O, 1 kilo isang 100 na grams. So, ayan. Yan lang lahat yung aking nabili. Tapos, eto pala. Asang carrots, ani pa? Ito yung binili ko sa, yung lumpia wrapper. 15 pesos. Binili ko pa for tomorrow kasi may isa pang lumpia wrapper doon sa refrigerator. So, bali dalawang kasi isang pack, 40 pieces at ang laman nito. Yeah, 40 pieces. So, ayun. Yun lang lahat. So, pasensya na medyo haggard yung ating first lock dahil hindi pa ako nakapaghilamos, And, excuse me. So, yun lahat. So, yung total ko nito is 1,964.60 Pero, bibili pa ako ng bigas, which is si Papa yung bibili bukas. Yun, bibili kami ng bigas. So, yun lang guys, yun lang. At saka magpapaalam na ako, mag-good night na kami sa inyo dahil medyo gabi na. Medyo konti lang yung vlog natin ngayon, pero carry na yun. So, nakapag-haul naman tayo, diba? Busy kasi ako kanina sa paglista. So, yun. So, if you guys enjoy, at saka follow nyo ko sa Facebook at Instagram, huwag kalimutan, Ourfamilybudget. At yun. See you in my next video, guys. Pabush and good night. Good night. Say good night. Good night pa. Good night. Kasi mapabisi siya sana paggawa ng lumpia kasi tomorrow na nga yung birthday ni Mama. So, ayun. Uy, gi-open naman na ni